Good day everyone, we're going to make lemon curd. I-mix lahat ng ingredients except for the butter. Ang zesting ay ang pag-remove ng yellow outer layer ng lemon or any citrus fruit. Siguraduhin na yung yellow part lang ang makukuha at hindi masasama yung white part sa ilalim nito dahil medyo mapait na po iyon. Gumamit ako ng ginger meal as my zester. Meron kasi itong mas pino na blade kung saan na yung yellow part lang yung nakukuha niya at hindi naaabot yung white part. Mas pino din yung magiging zest. Mas pino na zest, mas flavorful po. Pwede rin naman po ang grater. Then i-transfer sa pan or saucepan. Then cook in a low to medium heat habang hinahalo ng tuloy-tuloy until na mag-thicken. I-turn off yung fire. Then add butter. Strain and then cool completely.